Tuesday? Ano Tuesday? Dapat daw pag may nagbibigay sa atin, kahit nakakahiya, huwag natin tatanggapin natin. Ganito po mag-birth ng baby. Yung baby Antonio Vio, ayan po, alam niya maraming diaper, kaya sunod-sunod po ang kanyang pupo. Small na ho tinatanggap namin mga kapusod. Ano, mga kapusod? Yung buto na naman. Antonio. Look, everybody. Antonio. Yan. Antonio. Ayun siya ako. Oh, yung Milo ko. Ang likot-likot. Alam mo ba, Daddy, nung ni-room in siya sa akin, syempre pinadede ko siya, tapos binabog ko siya. First day pa lang niya, alam niya nang itaas yung... Kasi first day? Basta first day pa lang, alam niya nang iangat yung ulo niya. Mami, may nag-pledge ng microwave. Oh? Sino? Si JJ. Pledge pa lang naman. Oo, pero syempre, di pa sabi nga sa church, claim it. Yung nagbigay nito, yung ganyan. Uy, nakakaya naman sa kanya. Oo. Nagulat nga ako eh. Pledging microwave. Pledging pa lang naman nga. Alam mo kung bakit? Napanood niyo yung video natin. Nawala tayong microwave. Wala tayong microwave. I-video din kaya natin yung utang natin. Baka may mag-pledge na pambayad ng utang. Grabe ka naman. Lusog-lusog. Nagkaroon na siya ng mga rashes, oh. Sa init. Save the best for last talaga. Kaya pala ako na-save. Save the best. Tulog ng tulog. Tulog na naman. Kising. Sipin mo si Amiro at si Archelo, ganito lang din dati. Okay, mas Tapos ngayon, nasa labas na siya. nasa labas na sila, wala na tayo. Sana lang. Like, looking forward ako dun na. Looking forward ako sa time na ano na sila. May kanya-kanya na silang buhay. Double chin! Paglaki niya, mapapanood niya Si Ninang May, nagbigay ng 500. Saan? Kanina. Andyan. Bilihan daw kita ng prutas. O, bilan mo ako ng fruits. Gusto ko ng grapes, apple. Sige, tama, dadaan sila atin ng bukas bili ka saging. Nakabili na ako saging. Yung saging araw-araw ko yung kayang bilhin. Cute, oh. Yung cute. Panawagan po, endorser. Ito po, si Baby Antonio Vio. Ano yung endorse niya? Hagis na. Hagis na. Ba't alam nila na hagis yung diaper niya? Alam din nila na maganda ang hagis. For sure, marami din magagandang ibang diaper. Diba? Mamaya ko na siya bibihisan pag ano, gising na talaga siya. Pag buhok, laki ng ulo. Nagkasya yan sa anes mo, mami. No? Kaya nga lahat ng gamit ni Baby white.